horse mackerel, aji sa Japanese. Malapit na kasi yung season ng horse mackerel dito sa Japan. Tawag nito. May mga season din minsan yung mga ano nila, yung mga isda nila. Minsan andun yung season ng ganitong isda, masarap ngayon yung isda na ganito. May mga ganun din sila rito malapit na daw yung season. Bale, September yata yung season ng horse mackerel. Itatry namin ngayon kung masarap na nga siya. Tingnan natin kung marami siya. Samahan niyo ulit kami mga ka-fishing.
麺。何メーター10。いる。おお、味。いや2,000 years later.